Hello mga kamix. So dito tayo ngayon sa Hamria Trail Mountain mga kamix. So dito tayo sa stage 1 mga kamix. Pangalawa natin isa dito sa Flowduro Enduro mga kamix. So tayo pangatlo sa huli. Kasi pa tayo, hindi pa tayo pro, pa lang beginners. Joyride na tayo, joyride. Beginners pa lang tayo mga kamix. Diba? Pero hindi pa. So yan si Boy Harold. Natin sa harapan natin si Boy Harold. Yan, first time ko palang pumunta dito. Malapit na. Pero sa Tom Brady, then sa Wadi Al then sa Tawaran. ay technical din. Ingat-ingat na din mga kamix. Pero hindi ako sumali. Okay, malapit na tayo mga kamix. Yan mga kamix, susunod na tayo kay Boy Harold, J-Boy. Ride seat bay, ride seat. Okay, let's go. Ikaw yung sa video nila, no? Ako yung pinakaulit. Yung sumigaw. Ako. Nakakatroma pag yung bike mo gumaganyan-ganyan. Maybe, who knows? 3, 2, 1, go! Yes. Fine. Ready? Yeah. Yan. Kena. 1, 2, 3, go. Oh. In 10 seconds, we'll go. Alright, 3, 2, 1, go! Yeah, boy. Lalim pala yun. Paano masabi? Boy. Nice. Putik. Walang buwilo. Pwede na! Iya boy.
Thank you. Thank you. Yeah, good. Well done, man. Well done. Good job. He just like exhale when he came in. Did you hear that? No. Thank you. Did very well, brother. Very well. Nice one. Fine. How fine? How are you? Good? Thank you. Nice one, bro. Nice one. Nice one. I'm here. I'm here. Yeah. I have a daughter. Thank you. Hi. Nice. Good, right? Yeah. Oh, Good one. 1. 51. 51 years old. Good. This one. Nice. Nice, sir. Good.